A reading from the Holy Gospel according to John. May ilang mga Greeks na pumunta sa Jerusalem nung piyesta para mag-worship. Pinuntahan nila si Philip na taga Bethsaida sa Galilee at sinabi sa kanya, Sir, gusto naming ma-meet at makausap si Jesus. Pinuntahan ni Philip si Andrew at sabay nila tong sinabi kay Jesus. Sumagot si Jesus, Dumating na ang oras para dakilain ang Son of Man. Tandaan nyo, unless mahulog sa lupa at mamatay ang isang butil ng wheat, mananatili itong nag-iisa. Pag namatay na to, nagbubunga to ng marami. Kung mahal mo ang buhay mo, mawawala to sa iyo. Pero kung di mo mahal ang buhay mo dito sa mundo, maliligtas mo to para sa buhay na walang hanggan. Ang gustong mag-serve sa akin ay dapat sumunod sa akin, para kasama ko ang servant ko kung nasaan ako. At paparangalan ng tatay ko ang taong magsaserve sa akin. Ang bigat ng puso ko ngayon, anong sasabihin ko? Sasabihin ko bang, Tatay, iligtas niyo po ako sa paghihirap na to. Pero ito ang mission ko ang makaranas ng hirap. Tatay, dakilain niyo po ang pangalan niyo. at may nagsalita galing sa langit. Nagawa ko na at dadakilain ko ulit ito. Narinig ng mga tao ang boses. Akala ng iba, kulog lang yun. Sabi naman ng iba, Kinausap siya ng angel. pero sinabi ni Jesus sa kanila, Hindi para sa akin ang boses na yon, kundi para sa inyo. Oras na para hatulan ang mundo ito at papalayasin din ang leader nito. Pag tinaas ako, ilalapit ko ang lahat ng tao sa akin. sinasabi niya dito kung paano siya mamamatay. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ.